mga ka-vlogs. Gawa tayo ng breakfast. Umaga pa kasi. So, may kanin dito. Kain tayo. Tapos luto tayo ng tapa. Yung mga ka-vlogs, tulog pa yung isa. Oh. Good morning. Tingnan mo pang medyo makulimlim na yun. So, ka-vlogs makulimlim. Iba yung panahon ngayon mga ka-vlogs. Parang may bagyo ata eh. So, gisingin na natin mga ka-vlogs. Si Igan. Istorbuhin natin mga ka-vlogs. Kasi nga 7:20 na rin. Kailangan naman kasi. Dapat 7:40. Naka-online na siya. Nak! Gising na! Nak! Gising na. Kung ba't bigla kang nahalpulata na? Baliw ka yata eh. Huh? Bakit? Bakit bigla kang, ano, gising na! 7:30 na. Laki na, no? Na, mag-online ka na. Pasok na, nagluluto ng breakfast si Daddy, ah. Okay? Tapos baba na, para mag-breakfast. Mga sinampay ko mga ka-vlogs dito sa loob kasi nga ang pangit ng panahon. Dito ko sa loob nun ilagay. So, balik tayo mga ka-vlogs dun sa niluluto ko. Napakahirap nilutong tapa. Ang bango pala ng tapa. Nakamarinated na kasi pala to eh. Ang bango niya mga ka-vlogs. Oh, ito na mga ka-vlogs. Hawak ko lang itong camera mga ka-vlogs. Frozen na frozen siya. Oh. Tapa is real. You know. Mukhang naparami ata mga ka-vlogs ng tubig ko. Yan mga ka-vlogs. Ito yung napapala sa kakawal-car ko mga ka-vlogs. May habas na ako. Yan ang mga pitla. Bali mga ka-vlogs. Oh. Pangkama lang to. What? What the fuck? Ito, tas toyo mga ka-vlogs. Dapat hiwalay-hiwalay na ito. Kailangan maaga ako mga ka-vlogs nagigising. Alam mo naman tayo mga single parents, mga ka-vlogs. Naglalaba, nagluluto, yung mga gawaing bayan sa bahay sa akin ng mga ka-vlogs. Pero okay lang, at least enjoy mga ka-vlogs. Enjoy! Life is so short. Kailangan enjoy mga ka-vlogs. So ikaw, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa channel ko para pang-monetize na ako. Malaking tulong yung mga ka-vlogs. Magluluto tayo ng vlog. Mga ka-vlogs ng tuyo. Guys, saksak. Saksak mga ka-vlogs. Meron ka dito palang saksak.
dahil sa malamig na panahon mga kablaks. Luto pa tayo ng noodles para may sabaw mga kablaks. Para may sabaw tayo, nahanap tayo ng chicken. Ito, ano to? Chicken? O, ito na lang. Ito mga kablaks. Para may sabaw. Tapay is real. Mukhang masarap ito, mabango. Mukhang lalaman na naman ang baby igan ko mga kablaks. 7:30 na mga kablaks. Parang madilig pa ngayon. Ay, follow din pala mga kablaks yung page ko, Edmar TV. Facebook page mga kablaks, Edmar TV. Portahan niyo po. Pakipollow, like and share po, and then comments po kung ano po pwede pong i-comments nyo kahit ibas nyo ko. Okay lang po yun. Yun o. Malapot na. Dapat is real. Obdak ayos o. Dapat is real. Ito masarap mga obdak. Natin ang kaunti mga kablak, olive oil mga kablak. Ingat tayo sa mga mantika, kaya kailangan kahit medyo mahal, olive oil tayo mga kablak. Paunin natin ito. Nilutuan natin mga kablaks. Isisasagad natin yung kanin dito mga kablaks. Sayang naman. Lagyan natin ng butter. Harap! Mga kablaks. Tapos yung kanin mga kablaks. Dito tayo nagluto lang. Kanin na natin natin. Lagyan muna natin ng butter. Una ng mga kablaks. Lagyan natin ng butter.
Tunawin natin butter, tapos ilagay natin yung kanin mga Koblax. Masarap kasi yung binino ng ano, nung tusino, tapa. Kaya ito yung tirang kanin kagabi mga Koblax. So, papain natin ito para ang lasa nandun pa rin mga Koblax. Lasang tapa. Lagyan natin mga Koblax ng paminta. Pwede natin ang konti asin mga Koblax. Yun o. Lasang-lasang tapa pa yung mga Koblax. Nasa 30 ito, magluluto tayo ng pawis na pawis ako mga Koblax. No? Healthy living talaga. No? Pawis na pawis. Magpiprito tayo ng tuyo mga Koblax. Ay, sapsap. Ito yung pipritohin natin ito. Kita nyo ito. Sarap yan mga Koblax. Sabay tayo sa mga pagkain na ganyan mga Koblax. Lapit na ito. Tapos magpiprito na tayo mga Koblax. Dan! Gising ka na? So pwede ito mga Koblax, lagyan na natin dito sa plate, sa plato. Tapos magpiprito tayo ng sap-sap! Ito na, di ba, oh? Malinis na yan mga Koblax. Hindi naman dumilikit. Kaya sap-sap naman, lagyan natin ng mantika ulit. Mapiprito tayo ng sap-sap. Ay mga guys, kung may sino pa lang gusto sa inyo bumili ng bahay dito sa Lancaster, New City, PM nyo po ako, may binibenta po akong bahay mga Koblax. Sa mababang presyo po mga Koblax. Unlike sa kuko kayo sa loob. PM nyo lang po ako mga Koblax. May binibenta po ako yun dito. Mura talaga mga Koblax. Chance nyo na to para mag-invest mga Koblax. Message nyo ko, ilalagay ko ng number dito. Message nyo ko dito. Or calling nyo ko ha, mga Koblax ha. Mga Koblax, pipis tayo ng sapsap. Harap nito.
Sagal-sagal itong naubos mga ka-vlogs. Tapos nito eh. Dala ito ni Boss Double galing sa Bicol. Dahil para makaubos. Marami kasi itong mga ka-vlogs nung dinala dito. Pero mga ka-vlogs, sinangin natin pag kain ng maalat kasi delikado din sa mga health natin mga ka-vlogs. Paminsan-minsan lang mga ka-vlogs. Hindi rin maganda sa kalusugan ng mga ka-vlogs ng maalat. Katulad ko mga ka-vlogs, may maniraramdam na ako mga ka-vlogs. Sa bata-bata ako pa eh. Muna ako gamot mga ka-vlogs. Kaya ingat-ingat po tayo mga ka-vlogs sa mga kinakain natin. So itong tuyo talaga eh. Masarap to eh. Bawal na sa akin pero paminsan-minsan lang naman mga ka-vlogs pwede naman. Lapit na maluto mga ka-vlogs. So ayan na mga ka-vlogs, luto na. Umuin na natin mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, ito na. O, yun na masarap. Ba? Wala na. So mga ka-vlogs, sabaw na lang. Noodles mga ka-vlogs. Ito yun, oh. Ito yun. Kunin natin yung mahiwagang. Mahiwagang lutuan ng ramyun. Yan mga ka-vlogs. Tayo. Para may sabaw. Para kumpleto. Lagyan natin ang tubig. Pinapainit natin mga ka-vlogs yung tubig. Maghuhugas muna tayo para di natatambakan sa hugasan mga ka-vlogs. Ganun ako magluto eh. Ayaw ko natatambakan ng hugasan mga ka-vlogs kasi ang hirap ang pangrami na. Tagal matapos. Ha? Nagkatay ako ng baka. Ang sarap mga ka-vlogs ng may sabaw pag umaga rin. Huwag ko lang yun. Magulo na mga ka-vlogs. Magulo na. Pawis ako. Pawisin kasi kung mga ka-vlogs. So, lagay na natin ito. Nakulong ng mga ka-vlogs. Yun o. Lagay na natin yung panangkap. Gago inyo, mga tanga! Gago! Baka makapiright ako. Ayos na sana yung sound eh. So para mas masarap ang noodles mga ka-vlogs, lalagyan natin ng isang itlog mga ka-vlogs. Para Tummy is hungry. Happy tummy. Happy tummy. Oh! What the fuck? Kami happy! Kami hungry, kami! Yan mga ka-vlogs, antayin na lang natin itong maluto.
Mabilis naman yung paluto. Nabus lang ito mga ka-vlogs. So, nilagyan ko siya ng itlog para mas yummy. Yummy, tummy, hungry! Tutoy, tayo na tayo! Ha? Nakal. Tami, ate! Yun o. Nag-overflow na mga ka-vlogs. Tignan ito mga ka-vlogs. Talo-talo na to. Bakbakan na o. Wala mga ka-vlogs. Ayos. Tayo na natin. Yung video natin, tatayin na natin. So, luto na yung breakfast natin. So, tatawagin ko na yung anak ko mga ka-vlogs. Idan! Kain na! Breakfast na! Ano, naka-online ka na ba? Kain na, nak! Iwan mo na yung computer mo. Sige. Sige mga ka-vlogs. Ito na oh. Sige mga ka-vlogs. See you in next video mga ka-vlogs. Abangan yung bago kong vlog mga ka-vlogs. Don't forget to subscribe my channel mga ka-vlogs. Kung di ka pa nakapag-subscribe, click the bell button para updated kayo sa mga bago kong videos mga ka-vlogs. Bye-bye!